tickle the heart. Let our music take you there, where Star will take you everywhere, bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Alam naming nag-aalala ka. Kaya ginagawa namin ang lahat ng aming makakaya. Para safe ka dito sa ospital. Ang mga empleyado at medical staff ay nakasuot ng protective equipment. Tuloy-tuloy ang disinfection sa lahat ng areas sa ospital. Sinisiguro din na may tamang social distancing ang mga pasyente. Ang bawat pumapasok, kinukuha ang temperatura at mga detalye para sa contact tracing. Hiwalay ang lugar sa mga regular na check-up o procedure.
At sinisiguro ang mga equipment at kwarto ay sterilized at malinis. Kaya huwag kang mag-alala. Safe at alaga ka dito. Dito sa Lorma Medical Center, nakahanda kaming magbigay serbisyo nitong bagong panahon para sa iyo at para sa pamilya mo. Kapag labis pong nainitan o nausukan ng mga linya, tore at mga materyales na nakakabit dito, maaaring magdulot ito ng pagkaantala sa daloy ng kuryente. Bukod sa apoy, ang usok mula sa pagsisiga ay nagiging dahilan para ma-ionize ang hangin sa paligid ng linya ng kuryente. Ang mismong hangin ay pwedeng maging konduktor ng kuryente sa pagitan ng mga kable. Ang usok ay maaaring daluyan ng kuryente papuntang lupa at maging sanhi ng brownout. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Maligayang Miyerkules mga ka-RNgers. Siyempre, ang barkadahang inspiring critical at siyempre inspiring stories ang hatid sa inyo. Yes. Shekikay! At hindi ako kumpleto kung wala ang aking partner. Di ba, Kabsat? Oo, dahil ito ang Maligayang Miyerkules. At tingnan natin kung ano yung mga ikaliligaya at Wow. mga ginawa ng ating mga guests na kung saan nagbigay ng ligaya at advokasya para sa ating bayan. At nakaka-excite dahil kapag sinabing ligaya or joy, malalim ang kahulugan nito. Di ba, Shikikay? Yes, partner, sabi mo nga, malalim siya kasi hindi lang siya outer, inner, buong aspeto ng pagiging maligaya ay makikita natin ngayong umaga, di ba, partner? Kasi hindi lang with their advocacy, they also wanted to help others na maging maligaya as well. Oo, at kapag sinabi kasi nating maligaya, tingnan natin kung ano ang ginawa ng ating mga guests. Isa na dito, ang isang kabataang leader ng isang barangay na nagbigay ng maligayang advokasya na kung saan nagbigay din ng ngiti sa ating mga kababayan dyan sa isang barangay. Kung anong barangay ito, tingnan natin mamaya. Susugudin natin ang barangay na yan, Kabsat. And syempre, another from that is one of our guest ulit, Yes, mga ka-RNgers, ay nagbibigay ligaya naman at inspirasyon sa mga kasama niyang local artist here in Baguio City. And they have an ongoing craft fair, mga ka-RNgers. Kaya baka naman may oras tayong pumunta dyan at bisitahin sila. At talagang tinaguriang creative city ang Baguio. Maganda itong ginagawa natin na talagang yung pagpo-promote at pag-showcase ng kanilang artistry sa isang specific na area ng art. Yes, Kabsat. And sabi nga natin ngayong pandemic, makikita din natin how our artists were able to innovate, magbigay ng ibang plataforma at magbukas ng ligaya sa paraan ng sining. Oh, at syempre, nandyan din ang ating mga viewers na patuloy na sumasama sa ating ligaya ng Morning Barkadahan. Maraming salamat. At ito pa rin, at ako pa rin, si Papa P, ang magpapatuloy ng good vibes sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Yes naman, kakikayan at kakulitan nyo sabay ng nyong agahan. Siyempre, Shakikay. At ito ang tambalang nagumapaw ang good vibes. Ito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.
Big smiles ay ang bunga ng kaligayahan na inidudulot natin sa ating mga kababayan kapag may ginawa tayong kabutihan. Oo. At ito nga talagang maligayang Miyerkules ang pag-uusapan natin. Ako pa rin si Papa P at kasama ko na magpapatuloy ng ligaya si Shikikay. Siyempre, ligayang galing sa puso. Yes. Palagi, Kabsat. Ikaw ba, Kabsat, what makes you maligaya? Maligaya para sa akin kapag konting act of kindness, dun pa lang. Lalo na ngayong pandemya, kailangan talaga natin yung magbigay ng kindness sa atin. Kasi alam naman natin, magulo ng mundo. At dadagdag pa ba tayo? Di ba? Hopefully not, no, Kabsat? Yes. Para sa akin, in continuity sa sinabi mong kindness is continuous effort, Yes. Kabsat, no? Kasi if it is not consistent, then it's not really an effort. Yes. Kaya nga siya tinatawag na effort kasi dapat it has been consistent from the very, very beginning, which alam kong ginagawa mo, di ba? Yes. O naman, at ito yung gusto nating mahawa na kindness at pagtulong. At talagang ito yung gusto nating paraan para makahawa ng kindness para sa iba. At it's a ripple effect. Kapag may nakita silang tumutulong, sila din baka mabigyan sila ng push na tumulong sa iba. Kaya nga, maligaya nga Yes. naman yung mga ganitong paraan natin para tumulong, no, Kabsat? And, mga Car Rangers, malapit na ang Nobyembre. Oo, And- ilang na lang, no? Ilang weeks na lang, matatapos na ang Oktubre. Ay, bubungad ng Nobyembre. Nako, ano update naman natin doon dyan, Shikikay? Ayan, Yes. Kabsat. Mga Car Rangers, for those that would want to visit their loved ones po sa public cemetery ng Baguio City, maaari na po tayong bumisita. At just a friendly reminder though that there is already an executive order guided with provisions na as long as we are immediate family members to their dearly departed loved ones. And meron po tayong specific districts that is scheduled rather in dates. So please be guided accordingly. Syempre, hindi natin kakalimutan ang health protocols natin. Of course, pag andun po tayo, we make sure that we accomplish the health declaration form. Again, prevailing the IATF guidelines. And syempre, mga Car Rangers, we can find ways to be happy, to be maligaya without using intoxicating drinks, no gambling, and playing of loud music while inside the city cemetery. And of course, wala po or ipinagbabawal po ang pagbebenta sa loob ng city cemetery. And lastly, it will be accessible to the visitors. Hence, parking must be at all times with prohibitions. Yun, mga Car Rangers. So, maligaya nating i-celebrate ang life of our loved ones even if they have passed already. Yes, oo naman. Tuloy-tuloy na natin ang ligaya at good vibes din. Dahil ang isang grupo, ang aming grupo na Rotary Club of Metro Baguio talagang nagbigay at nag-travel papuntang Ansagan, one of the poorest barangay ng Tuva Benguet, ay nabigyan natin sila ng dalawang proyekto, itong Lakbay Barangay. At ang tagline namin as we travel with purpose to change lives and help people naman. At ito nga, sa Lakbay Aral, nagbigay din po kami ng mga printable at printers at ang ating mga para magamit ng ating sa modular na aspeto sa edukasyon. Lalo na sa Ansagan, walang kuryente, walang tubig at walang internet. So, ang basehan lang ay ang mga print lang nila at tinatravel lang nila sa gamit ang kanilang sasakyan at motor. At ito sa Lakbay Barangay naman, nagbigay din tayo ng ibang cleaning materials dahil prone ang Ansagan sa ating landslide. Nako, partner, ang saya niya na. Yes. Alam ko, naging maligaya ka din dahil naging buo ang iyong pagkatao sa pagtulong, 'di ba, Kabsat? And sabi ko nga, ibang ligaya yung nakita ko pagbalik mo at sa pagtulong mo sa kapwa na rin. Yes, padayon sa ating serbisyo para sa ating bayan at mabuhay ang Ansagan. Mabuhay talaga. And maraming salamat. Alam ko, partner, 'di ba? Meron kang isang treasure doon na binigay nila. What was that again? Yung nakayapagpangiti sa'yo? Ano yun? Yung suman! Ay, yes! Oo naman. Ang galing kasi doon mo makita yung genuine ng isang barangay. Dahil sabi nila wala daw silang pwedeng maibigay pabalik. Pero nagluto sila ng dikit. Yun pala, yun yung dikit. token of gratitude nila. Na sabi ko, Tomas Balaybo, na
wow, kahit sa ganito paraan nila, pinapakita yung gratitude sa mga Yes. tumutulong sa kanila. Naman, partner, maligaya ang iyong puso, maligaya rin ang Yes. iyong tiyan. At Oo. maligaya kami kung meron kaming agahan. Oo naman. Oo. At yan, speaking of agahan, kamusta ang mga agahan natin dyan? I hope nabubusog na namin kayo sa iba't ibang mga kaganapan din. At yan, dadagdagan pa natin yan, mga ka-Rangers. Alam ko na talagang sakto ito sa inyong mainit na kape. At napakasarap na tosino. Oo. Tosino talaga. oo. Kahapon pa yan. Kaya lulutuan na talaga kita, Kabsat. oo. And syempre, Kabsat, no, moving on. Sana lahat nag-move on, di ba? Yes, oo naman. We just wanted to give you a quick update. Ano nga ba ang numbers ng vaccines Yes, natin oo. dito? Iragada sa na Baguio natin. Oo, at ang ating vaccination schedule maya-maya lamang. So, good news, nakakataba ito ng puso, partner, kasi Yes. bumaba ang number Oo. ng death ng COVID-19 dito. As for today, October 19 rather, there were only 2 deaths, Kabsat. And there was a total of 220 recoveries lang naman as of October 19. And again, that is also something that we are happy because yung effort natin nagbubunga naman. And no new lockdown order, and also at the meantime, we're not lifting any lockdown orders as well. Pero Kabsat, there Yes. are existing lockdown order, ha? Oo. At ito may existing lockdown order natin na kung saan narito pa rin ang Purok 20 ng Irisan, Lower Amistad Road ng Camp 7, Purok 1 ng Padre Zamora at Diwang Road, Purok 6 ng Dontogan, Purok 3 ng Middle Rock Quarry, at Purok 4, 10, 2 at Phase 2 ng Bakang Norte Sur, Tenerife at Riverside ng San Vicente, Apugan ng Santo Tomas Central, Old Forestry ng Injuries Hill, at Valenzuela Street ng Salud Mitra, Purok 4, and Sunflower Street ng San Luis Village. Syempre, di papahuli ang maligaya nating mga vaccinators na tumutulong sa Yes, atin, oo. partner. Kasi starting kanina, nag-start na ang pagbabakuna at registrations ng mga car injuries natin. Oo. Now, we have available on-site vaccination. One is in University of Baguio, UBG, mga car injuries. Catering, kaya natin ang A1 to A6 category. No stubs needed na mga car injuries. Just make sure you have your QR code. And again, it is open to all barangays. And for our second dose naman, those who were supposed to be scheduled on September 23 and September 22 for Sinovac, AstraZeneca, please, and AstraZeneca, August 25, 2021, you may then proceed to SLU Gym. Hindi po sa UB Gym, but rather sa SLU Gym. Yun, at ito na, arangkada din ang ating bakuna center ng SMB1 Parking na kung saan magbibigay din sila ng first dose at ang vaccine brand ay Moderna. Wow. Nasa kategorya po to ng A1 hanggang A5 and the rest of adult population po yan. Hindi na po kailangan ng stubs. Ang kailangan po natin ang QR code at ang mga ID na magpapatunay na nasa kategorya kayo na nasabing A1, A5 po yan. And magbibigay din po tayo ng second dose sa mga nakuha ng first dose ng October 1 ng Pfizer. At sa mga nakamiss ng second doses ng Sinovac, AstraZeneca, Pfizer, Gamaleya, Sputnik V, ayun, arangkada talaga natin. Yes, and maligaya rin mga car injuries kasi we have a drive-through Yes. vaccination for first dose ngayon. Starting 9 a.m. to 2 p.m. mga car injuries. This is open to all vehicle owners and their passengers. Open to the rest of the adult population 18 years old and above. Thus, mga car injuries, no walk-in. Walk-in will only be available on UB and SLU vaccination site. Just make sure you are registered at bakuna.baguio.gov.ph and, of course, your QR code and your valid ID. Yan. Yun, arangkada talaga natin yan na talagang maligaya tayo dahil umaarangkada at patuloy na lumalaban tayo sa mga ganitong aspeto, ang vaccination sites, lalo na naka-proud yung mga frontliners natin na patuloy na nagsusumikap at pagod at sakripisyo ang kanilang binibigay. Kaya nga, partner, sa tingin ko yun yung nagpapaligayas naman sa kanila is to have their the numbers of vaccines available at naging masaya din sila, nakakatulong sila sa mga car injuries natin regardless man kung pandemic or hindi. Yan.
Kaya't mamaya pag-uusapan natin at kikilalanin natin ang ating kabataang leader na magbibigay sa atin ng advocacy at ikaliligaya natin dahil sa mga good news na to. Di ba, Shikikay? Yes, partner, excited na ako yan. Kaya mga Ka-Rangers, I hope excited na kayo kasi Yes. syempre magbabalik kami in a little while. Yes, ito pa rin ang tambalang nag-uumapaw ang good vibes. Yes. Ito, ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugul, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Iyon!
ligayang ibibigay natin dahil ngayon makikilala natin ang kabataang leader na magbibigay sa atin ng inspirasyon at maligayang ngiti dahil sa mga advokasya nito. 'Di ba, Shikikay? Yes, Kabsat, and not limited to just kabataan, yung tinulungan nila mga car rangers, and it became something productive for them as well. So, partner, pakilala mo na. Yes, ngayon lulusubin nating barangay, ang Barangay Kabayanihan, at kikilalanin natin ang kabataang leader na SK Chairman na si Sir Jeric Valenciano. Good morning! Hi po, good morning. Malinaw po ba? Yes, Sir Jeric. Ayun. Nakita namin kayo. Ayun po, good morning. Yes, Good go. morning, Sir Paul. Good morning, Ma'am Shekinah. Good morning po. Good morning. Thank you for having me here. Thank you po. Wow, ngiti ay nag-uumapaw sa atin. At 'di ba sabi ko kanina, yung ngiti yung result ng mga ligaya at joy na nabibigay natin. Sir Jeric, kamusta naman po ang ating Barangay Kabayanihan at paano tayo nagbibigay ng ligaya despite ng madilim at kalungkutan na hinaharap nating pandemya? Ayun. Ang Kabayanihan Barangay po, despite yung sa Typhoon Mauring and to pong dakila, itong malaki na hinaharap natin itong pandemya, bale, glory to God, wala naman po tayong nabiktima ng Typhoon Mauring. Since nasa Central Business District po tayo, wala naman pong damages na nangyari. And even sa atin pong COVID, mahirap po i-monitor actually yung mga labas-pasok na ating constituents since we are in nasa Central Business District po tayo. So ang ginagawa na lang po namin is minomotivate, in-encourage po namin lahat ng constituents namin to have their vaccination. And 99.9% vaccinated po ang ating senior citizens. Wow. And majority po of our employees na nag-work po dito sa aming barangay, sa different establishments are vaccinated po. Napakaligayang ang balita yan, Sir Jeric, kasi vaccination talaga is isang bagay na gusto nating makommit within this year. Sir Jeric, isa pa, meron tayong naging relief operation activity. Saan yung mga barangay na tutulungan natin at sakop nitong operation na to? Okay. Yung relief operation po, hindi lang po kami nag-focus sa aming barangay. We also shared it sa ating frontliners, sa ating selective PNP personnels, sa aming kapwa barangay like Barangay T. Alonso, Barangay Lower Gen, Barangay Asco, sa lahat ng District 18. Bali lahat po ng actually relief goods is fresh harvest po from La Trinidad. Kasi since patagal yung ating lockdown, syempre naubos na rin po yung mga supplies ng ating mga na-lockdown na residente. Especially po sa mga borders na stranded, sa mga estudyante po. Pati mga like garbage collectors, binigyan po namin. Yes, oo. At kapag sa ganitong mga relief good operations natin, kita natin yung tulungan at bayanihan. Sir Jeric, paano tayo nagkaroon ng ganitong tulong naman at paano natin nabuo itong donasyon para maibigay natin sa mga nangangailangan, lalo na ngayong hinarap nating pandemya? Ayun po. Actually, galing po yan sa mga batchmates, sa mga good Samaritans, yes po, sa mga talagang gustong tumulong. Kasi recently nag-post din po kasi si Kagawad Cory, which is yung talagang partner ko po talaga. Humingi po kami ng tulong and yung iba po talaga nag-PM yung mga batchmates namin. Na inopen nila yung palayan nila para mag-harvest kami like lettuce, carrots. And yun po, inipon namin yon hanggang pumunta po kami ng Trinidad sa trading post para lang madagdagan. And yun po, pati po yung honorarium namin, dinonate din po namin. Yes, tama naman, no? Malaking bagay yon. Kahit sabi nga ng nanay ko, at Sir Jeric at Shikikay, ang pera ay napagtatrabahuhan, pero yung ligaya, yung tulong na mibibigay mo ay hindi. Diba? Parang talagang yun yung gift na reward mo para sa sarili mo. Yes, yun nga, Kabsat. And isa pa, no, Sir Jeric, aside from this, is we had a KKK. Wow, ano yung KKK Kaya na yan? Kaya excited ako. Ano nga bang laman ng programang ito, Sir Jeric? Ay, ako po. Yung KKC po, actually, as Kabataan Kontra Corona. Ito po is, lahat po kami ng SK, ginawa po namin to. Ito po is yung hygiene kits na dinistribute po namin sa mga kabataan.
halos 75 bags po na hygiene kits na na-distribute po namin sa Kabayanihan Barangay. And lahat po yun is na-delivered po sa lahat po. Yun po is parang maano rin po, ma-prevent din po yung pagdami ng cases. Ang galing, no? Dahil nakita talaga natin nag-umapaw yung mga iba't ibang innovations ng mga proyekto para sa ating mga kabataan. Di ba, Sir Jeric? Yes po. Oo. Yes, Sir Jeric, ano pa aside from these programs, also naging masaya kami sa isa pa. Kasi patok ang live selling ngayon, no, partner and Sir Jeric. Sir, paano naman yung live selling na to? Para kanino yung ginawa ng live selling na ito? Ayun. Alam po natin lahat na live selling live selling po ngayon is talagang patok po. Since limited pong lumabas ang mga tao. Ito pong live selling for a cause, nag-start po siya nung nagka-cancer po yung pinsan ko, na stage 4 heart failure. So yun po, since kulang po yung yung money, si Kagawad Cory po, siya rin po talaga yung nag-start nito, and talagang nakipag-partner po kami sa kanya. At lahat po ng nalikom na pera sa live selling for a cause is donate po sa pinsan ko last August 2020. And yun po hanggang napansin namin na maraming sumusuporta sa live selling. Tinuloy-tuloy namin hanggang ngayon po. At saka marami po tayong natulungan like mga may sakit. Kaya po sabi doon, live selling for a cause, tulong mo, tulong ko para sa mahirap at may sakit project. So hindi lang po kami nakafocus sa mga may sakit, nakafocus din po kami sa mga indigent, sa mga solo parents, PWD, senior citizens. Yun po. Wow, talagang kitang-kita talaga natin yung pagiging madiskarte sa mga proyekto, mga community project tulad ng ganito na ginagamit natin yung platform ng virtual world to help. Sabi ko nga talagang modernong volunteers ang nangyayari at mga volunteerism sa bagong aspeto using virtual, di ba, Kabsat? Yun nga, and creative pa. Ginamit nila. They took advantage of what we have right now para makatulong hindi lang sa isang tao kundi sa nakararami. Sir Jeric, may tanong ako. Sir Jeric, bakit ka maligayang nagseserbisyo sa bayan? Ay, okay po. Kasi I believe it is one of my great purpose and calling to serve. Yun po. Kasi naranasan ko din po how it felt to be served. Since pinanganak ako hanggang I graduated, when I've given birth in public hospitals, I believe it is financed and built by the government. The RV alma maters na pinasukan ko, I believe it was built by the government. And even sa college, pag-graduate ko ng college, because of the scholarship that was given by the government. So yung naglilingkod ako because I know how it felt to be served. I know how it felt to be served and how the faithful assistance and government and how the faithful assistance and service given by the government had put me to where I am now. And I wish to do so for the young people, for the next generation. Yes, wow. Sir Jeric, maraming salamat sa ganitong mensahe natin. Sir Jeric, kapag bibigyan kayo ng isang kahilingan at isang one wish na matutupad, isang click pa lang panalo na at matutupad ito. At may tatlong pagpipilian. Isang environment na walang pollution, isang government na walang korupsyon, o wala ng poverty. Ano ang pipiliin mo dito? Yung government na walang korupsyon. Opo. Kasi una-una sa lahat, kapag na-manage po ng tama yung pera ng Pilipinas, everything follows. Opo. Kasi kapag wala po talagang wala pong corruption, then it means to say we have a good leaders. Yes. And if we have a good leaders, then we have a good environment and we have a good nation. And I believe na ito po is mag-preserve yung next generation. Yes. Sir Jeric, naniniwala ba kayo na kailangan ba na nasa gobyerno pa rin yung iaasa lahat? At may malaking aspeto ba ang mga ganito? Actually, hindi po. Kailangan mag-start sa atin. Which is, andyan lang po yung government para i-follow.
Pero lahat po talaga ng pagsiserve, paglilingkod, pagtutulungan ay mag-umpisa sa atin. And then wala man ako na pag nag-umpisa sa atin, everything also follows. Yes, oo naman. Tama yon, Sir Jeric. At I hope na yung mga manunod natin nakita yung essence ng gusto natin ipahiwatig sa nila. Yes, deep-seated kasi yung na pinanggagalingan ni Sir Jeric. Sir Jeric, bilang isang mamamayan, simpleng tao, out of politics, ano ang nagpapaligaya sa isang Jeric? Ayun. Sa akin po, every time I woke up in the morning, I feel motivated. Opo. Kasi pag buhay ka pa, then it means you have a purpose. You have a mission to accomplish. And every time I woke up, nai-remind ako na I have to do something. I have a mission to accomplish. And, ayun po. So parang, ang papasaya lang sa akin is, I love what I'm doing. And if you love what you're doing, then you can never go wrong. Yes, naman. Oo. Sir Jeric, ito, medyo nagkakaroon na tayo ng iba't ibang di pagkakaunawaan sa lipunan. Meron bang importansya na dapat ang kabataan ay maki-mediate dito sa mga usapin na to, sa mga away ng mga matatanda, mga politiko at mga lipunan? Kailangan bang sumama ang kabataan para marinig ang kanilang boses? Yes po, definitely. Pero masabi ko lang sa mga kabataan ngayon, let us be vigilant. Let us be attentive. Mag-research tayo kung sino talaga yung, especially ngayon po mainit po talaga yung sa presidential position. Ngayon po ang ginagawa ko is nagsisearch po talaga ako. And sana yung sa mga kabataan on social media, sabi nga po nila, think before you click. Diba? Kung ika-campaign po sana natin yung gusto nating president, wag po sana yung siraan. Which is, i-campaign na lang natin yung mga nagawa nila. And I believe that it helps also yung mga voters. Opo, kung sino talaga yung president. Yes. And dapat, the rest. Tama yun, no? Tama yung sinabi ni Sir Jeric na think before you click. At talagang malaki ang plataforma ng social media. Malaki ang sakop nito at nakaka-educate at na-inculcate ang isang mind ng isang kabataan patungkol na rito. Yes, partner. And sa tingin ko ngayon na maraming aspects and factors na on our decision making, it is your personal responsibility to proofread. Basahin mo na mabuti ang impormasyon bago tayo magbigay or magbitaw ng salita. Sir Jeric, any upcoming activities for Kabayanihan Barangay? Imbitahan naman natin yung mga ka-RNgers natin. Ayun. Sa ngayon po, wala pa po actually. Pero nakaprepare po kasi since kulang pa po kasi yung SK Council ko, inaantay pa po namin yung special election until para mapuno po yung SK Council ko po. And that's the time, marami po kaming prepare for our youth here in our barangay. And saka na po yun, once na na-approve na po yung budget namin. Yes, Sir Jeric. May gusto po ba tayong pasalamatan sa mga proyekto natin, sa iyong pagiging public servant? Maraming mga tumutulong sa iyo. Sino gusto nating pasalamatan? Ayun. First of all po, thank you po Sir Paul and Ma'am Shikaina for having me here once again. Thank you din po for all the people, my family, my parents, my SK Council, my barangay, kay Kapitan, kay Kap Susan, and all the kagawads, kay Ma'am Cory. Lahat po, thank you so much. Without you, without your help, hindi ko magagawa itong mga bagay na to. Yes, wow, padayon sa iyong serbisyo, Sir Jeric, di ba, Shikikay? Yes, and maligaya kami na merong mga katulad mong leader na nagbibigay ng kahulugan sa salitang serbisyo talaga. Maraming salamat, Sir Jeric. Yes, maligayang Thank you po, thank you. Yes. Thank you po, thank you. Wow, talagang kitang-kita talaga natin na talagang yung sinabi ko simulat sa poll, yung barangayan, naging platform siya para makilala natin ang mga kabataan na nag-uumapaw ang kanilang serbisyo para sa bayan. Yun nga, partner. And alam mo, nakakatuwa. Maligaya ako na maligaya sila sa ginagawa nila. Kasi kung hindi ka naman talaga maligaya sa ginagawa mo, bakit mo pa ito gagawin, di ba? Yes, tulad ng sabi ko din, hindi na tayo takot sa kinabukasan natin, sa future. Dahil nakikita natin yung bagong breed ng mga leaders natin ay nagsusumikap na ipakita ang tunay na pagbabago. Exactly, partner. And hindi pa natatapos yan, partner, kasi
Ako din, maligaya ako kasi alam ko na ang kultura, ang sining sa Cordillera ay hindi mamamatay kahit na merong modernisasyon. Dahil ang isa nating guest mamaya, partner, ay they will give us what is the meaning of putting happiness in through arts and craft. Ayun, nag-umapaw ang aking ligaya at na-excite kaya't mga ka-Rangers, tulad ko na na-excite, kayo din. Kaya tutukan natin yan mamaya sa aming pagbabalik. Dito ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of the heart. Let our music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang Morning Balitaktakan. Pasadahan naman natin ang mga nagbabagang balita ngayong umaga. Ito ang Morning Balita. Mas maluwag na quarantine classification sa Pangasinan, pinag-aaralan na. Narito ang detalye ng balitang ito. Kinumpirma ng Provincial IATF, bumababa na ang naitatalang average cases ng COVID-19 sa Pangasinan. Status of our fight against COVID. Based on our data, Your Honor, the average cases of COVID during the last 2 weeks from October 1 to 15 is
202. It is worthy to mention that for the September average, it has a higher average of 249 for the month of September, and it is also worthy to mention that the highest number of cases was tallied on September 15, which is 878, and for the month of October is 475 on October 5, 2021. What is also worthy to mention is that during the September 1 to 15 attack rate is at 15. From September 16 to 30, it went down to 10, and for the past 2 weeks, October 1 to 15, it is now 7. Bumaba na rin ang isolation utilization rate sa probinsya. For our isolation units, it is also noteworthy to mention that during the last session, it was reported that the isolation utilization rate is at 21.74, whereas as of latest, today, it is now 6.75 or 116 with the total isolation capacity of the province of 1,718. Bunga raw ito ng mga hakbang na isinagawa ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan sa mga nakalipas na buwan. And recently, we have published EO 130 in consonance with the National IATF, placing the province of Pangasinan under GCQ with heightened restrictions. And additionally, these are some of the strategies that the provincial IATF did in the past month. So for instance, we have adapted to our provincial health office the walk-in vaccination, the vaccination in different sectors was also undertaken, and we also wrote a letter to Secretary Galvez through our chairman to increase the volume to increase the vaccines here in the province of Pangasinan. And different interventions through the risk communication was also undertaken. For instance, the chairman himself pleading to our province mates to follow the health protocols and the minimum health standards. So all these things led to the of course, the cooperation also of our constituents, the different health sectors involved, their efforts, and the different LGUs adhering so to the different executive orders which were published by the provincial government led to a slow decrease in the number of cases. Malaking tulong din daw ang detection strategy ng probinsya. Nakapaloob dito ang pagkakaroon ng karagdagang health and utility health workers at mas pinahabang operation hours sa mga COVID testing facilities. It can be noted also that for the past month, there was an additional increase of the hiring of medical personnel, the retention of the contact tracers by DILG in the province of Pangasinan, the additional hiring of medical and utility personnel to augment in our government hospitals, especially our district and community hospitals. We continued the implementation of the SPAS together with our Philippine National Police. Additional personnel were also augmented, and worthy to mention also is that based from the report of PHO, we have now longer operation hours for our COVID testing facility or our molecular
lab. Bagamat bumababa na ang mga naitatalang kaso sa probinsya, pag-aaralan muna hanggang sa katapusan ng buwan kung dapat nang isailalim ang probinsya sa mas mababang quarantine classification. Sa huling tala na inilabas ng Pangasinan Provincial Health Office, nasa 1,427 ang aktibong kaso ng COVID-19 sa Pangasinan. Christine May Tirado para sa Luzon Headlines. Miyembro ng drug group timbog sa bypass operation sa Baguio City. Narito ang mainit na balita. Inaaresto ka namin dahil sa pagbenta mo ng illegal na droga. Naintindihan mo? Na-corner ng mga PDEA ang lalaking ito sa gilid ng kalsada sa Barangay Upper Market kagabi. Kinilala itong si Aisa Gauman de Patuan, 42 anyos at residente ng nasabing barangay. Ibinenta kasi nito sa PDEA agent na nagpanggap na buyer ang isang pakete na naglalaman ng shabu at ng kapkapan. Natagpuan pa ang isang pakete sa wallet nito. Aabot sa halos 3 gramo ang bigat ng shabu at nagkakalaga ng 20,400 pesos. Pero itinanggi ito ng suspect. Hindi ko alam ang sinasabi niyo, sir. Wala. Nakuha naman sa suspect ang boodle money na ginamit sa transaksyon. Ayon sa PDEA, si Dipatuan ay miyembro umano ng isang drug group na nag-ooperate sa Baguio at Benguet. Labis naman ang pagsisisi ni John Patrick Narazid, 20 anyos at residente ng Happy Homes Campo Sioco, Baguio City. Sa bypass na isinagawa ng BCPO Station 2, 4 na pakete na naglalaman ng marijuana ang nakuha mula sa kanya. May bigat itong 22 gramo at nagkakalaga ng 3,000 pesos. Nabawi din ang bypass money na ginamit sa transaksyon. Marijuana din ang nakuha mula sa binatilyong ito sa Barangay Burnham, Legarda Road noong Sabado ng gabi. Nakilala ang nahuli na si Rodler Alapit Nicer, 19 anyos at residente ng Dr. Carino Street, Baguio City. Nakuha mula sa kanya ang higit 100 gramo ng pinatuyong dahon ng marijuana na may halagang papalo sa 13,000 pesos. Lahat sila ay haharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Dangerous Drugs Act of 2002. Hindi ko alam ang sinasabi niyo, sir. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Miss Baguio 2021, halina't kilalanin kagandahan ang taglay, kundi ang kanyang kakaibang advokasya na rin. Narito ang balita. Gaya ng inaasahan, mainit ang pasiklaban ng ganda at talino ng mga kandidata ng Miss Baguio 2021 noong Sabado sa Baguio Convention Center. Nasungkit ni candidate number 8, Dean Dayan Balogal, ang Darling of the Press, habang nasungkit ni candidate number 7, Marikit Manawis, ang Miss Media Personality. Sa swimsuit competition, muling umarangkada si candidate number 8, habang nasungkit ni candidate number 16, Cassandra Gresh, ang Miss Photogenic. Sa long gown competition, nasungkit naman ito ni candidate number 11, Genesis Latugat. Sa pagpili ng top 10, dito na mas nasubok ang talino ng mga kandidata mula sa mga katanungan ng mga hurado. The question is, would you rather have Baguio to be a tourist destination for nature lovers or Baguio as a tourist destination for many malls, for dining and shopping, and why? I'd rather choose Baguio as a destination for nature because I believe it is our advantage because Baguio is known to be summer capital and having our hospitable people and disciplined people and our great leaders, I believe. Mula sa top 10, naiwan ang top 5 na sina Genesis Latugat, Dean Dayan Balogal, Cassandra Gresh, Janelle Kawili at Shania Trinidad. Lahat ay kabado sa huling Q&A portion. How do you think
can we surpass the challenge of this pandemic as a way to move forward and build back better? First of all, I wanted to say that the best thing we can do to fight this pandemic is self-discipline. Let's citizens be more responsible. And of course, if we can be able to use ourselves to be able to vote for the upcoming election, for a good governance, it will be a great help for us to overcome this pandemic, because the global response to COVID-19 pandemic is an eye-opener that we can achieve anything if we work together for a common cause. So as United Baguio, we can raise our banner and we can build back better. Thank you. Sa huli, tinanghal na Miss Baguio Flower Queen si Cassandra Gresh, habang second runner-up si Shania Lusain Trinidad. I'm actually really grateful to be a part of the top 5. I never expected even to be a part of the top 5, so this is quite surprising to me, and I'm very, very grateful to be here. Actually, I have no regrets because I know that I did my best. I pushed myself to be better, and I think this is also an opportunity for me to, it's a gain for me. Nasungkit naman ni Janelle Kawili ang first runner-up at Miss Baguio Tourism 2021 si Dean Dayan Balogal. Super overwhelming lang po talaga. Grabe yung support from the LGUs and sa lahat po ng Baguio people, sa lahat po ng activities namin, may tree planting, community pantry, lahat po yun talagang ikinagagalak ng loob. I wasn't really expecting anything, but I did my very best just to show and inspire people, especially my fellow youth. Miss Baguio 2021, once again, is Genesis Latugat. Walang mapagsidlan ang tuwa ni Genesis Latugat sa pagkahirang nito bilang Miss Baguio 2021. I am hoping that I will win. Pero hindi ko talaga sinasaulo na ako yung mananalo. It's just that I want to be myself. I want to be contented kung ano man yung i-perform ko. Kasi ang daming veterana, ang daming second time na sumali din, and isa ako doon. Pero ang sabi ko na lang, I just have to focus on myself. I just have to work hard para kung ano man yung result, at least I am happy and contented. Yun lang. Anya, ito ang kanyang pangalawang pagkakataon na sumali sa nasabing patimpala. Actually, this is my second time joining Miss Baguio. And the second time around, I know that I'm more prepared. I've been training for a couple of months because it was postponed this October 16. I've been preparing a lot, Q&A. I've been having passerella walks and attending gym so that I can be physically and mentally healthy. And at the same time, I was kind of like in doubt to join the pageant because of the pandemic. But I just told myself that this is the way that I can be able to voice out my motives, and this is a great platform to showcase my advocacy. It was way back 2016, and I was fourth runner-up, Miss Baguio fourth runner-up, and that moment I was too young. I just turned 17 years old, and I don't know anything about pageantry. Ang alam ko lang kasi before, magpapaganda ka, mag-walk ka, pero ngayon na-realize ko na it's more than that. May mensahe naman siya sa mga nangangarap na masungkit ang corona. Hindi lahat ng pageants na nanalo ako. Ang lagi ko lang sinasabi, huwag mong ituring na talagang kakompetensya yung mga candidates. Just focus on yourself. Just believe in yourself that you can do it. Huwag mo ikumpara kung ano man yung kaya nila sa kaya mo kasi iba ka. You are unique and you are you. Matatandaang ngayon lang muling isinagawa ng pamalang lungsod ng Baguio ang patimpalak. Ito rin ang kauna-unahang pagtatanghal ng virtual edition dahil na rin sa pandemya. Candidate number 8, Dean Dayan. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Squid Game gimmick inspired sa isang restaurant dito sa siyudad ng Baguio. Halina't silipin. Isa ka ba sa mga gustong makasubok ng laro sa Squid Game? Sa Baguio City, ito ang bida sa isang Korean restaurant. Tawag dito ay Dalgona Challenge. Hango mula sa sikat na Korean TV series na Squid Game. Itong Dalgona Challenge kasi nag-trending siya because of the Squid Game na movie po. So naisip po namin baka mag-attract po siya ng customer. Lahat naman po ng business ngayon dahil sa pandemic bumababang sales. So eto. Tapos nag-end din po kasi kami ng isang promo. So we thought na mag-open ng bagong challenge para naman maipalit dun sa old promo.
Ipinakita ng restaurant ang paggawa nila ng iconic na honeycomb candy. Sa prosesong ito, tutunawin ang asukal hanggang mag-caramelize. Lalagyan ng baking soda at papalamigin sa kalalagyan ng hugis. For the kids, super interesting. Pero I think pati sa adults, kasi super sikat ng Squid Games. So, sulit. Actually, yung pinsan ko ata nakita niya, punta din sila. Nasubukan na rin nila? Hindi pa. Pero pag nakita nila to, subukan na nila. Nag-start po kami na i-open itong Dalgona Challenge. Marami naman pong customer na pumunta dito to try the challenge. Tsaka marami din naman pong nakakapasa. May unti lang na yung nagpipil, gano'n. Gamit ang toothpick, kailangang matanggal ang hugis na nasa loob ng candy nang hindi nababasag. Pero mas masarap na lang daw na dilaan ito. Kapag tagumpay, mapapanalunan ang isang ice cream. Umaasa si Clara na makakahikayat pa ng customer ang nasabing challenge para naman makabawi mula sa epekto ng pandemya. Before the pandemic po kasi malakas po talaga yung sasamgyupsal namin. Pero nung nagka-pandemic po, bumagsak po yung business, bumaba yung sales. Halos lahat naman po ng business, bumaba po yung sales. Pero ngayon nagka-catch up na lang kami by nag-open po ng promo like this. Tatakbo ang nasabing promo sa buong buwan ng Oktubre para sa mga dine-in customers. Charles Limon para sa Luzon Headlines. Para sa mga karagdagang balita, bisitahin ang aming website na rngluzon.com At tumutok sa Luzon Headlines. Ako, si Paul Baldoza. At Shekay Nakudaw. Para sa Morning Balita. Hear the music of the heart. Let all music take you there. Where Star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. Where Star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugula, Union, or contact us at 0915-117-0111.
Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning. TG Home Builders po. TG Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tghomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TG Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TG Home Builders! We turn houses into homes! Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitik o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Nagbabalik ang tambalang good vibes at kaligayahan ang hatid sa inyo araw-araw. Siyempre, Shakika, kakulitan at kakwentuhan nyo. Siyempre, partner, saan ka na? Talagang kanina tapag-usapan natin yung ligaya na naibibigay natin with our kabataang leader na pinatunayan na despite sa ganitong lipunan natin ngayon hinaharap, medyo magulo, ay nandun yung kabataan, yung boses, yung gusto na ipakita yung ligaya na advokasya. Yes, partner, and hindi lang limitado sa boses ng kabataan ang maririnig natin ngayong Yes, umaga. oo. Mga Car Rangers, we have with us Miss Sonia Oyam, and she is the Secretary and Board of Director of Pasacalye Art Community, also a visual artist and a sculptor herself. Good morning! Yes, Ma'am Sonia, i-open po natin ang inyong audio. Ma'am Sonia? Yes, i-on po natin ang inyong audio para marinig namin ang inyong napakagandang boses. Yes, ayan, di ba Shakika, tingnan natin pa at mga iba pa mga kaganapan at mga nangyari kanina sa mga balita natin at yung leader na nagbigay sa atin. Kaya mga ka-Rangers, pagbabalik po ng ating tambalan, makakausap natin uli si Ma'am Sonia. Ito pa rin ang tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan. Hear the music of our hearts. Let our music take you there. The star will take you everywhere. Bringing music closer to your heart. The star will take you there. Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP.
The Baguio Country Club, the first and only 5-star mountain resort in the Philippines, is fully equipped and ready to welcome you back. The club has thoroughly worked on adapting to the new normal. The usage of any of the facilities and amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. The most beautiful design you will find ever. Great furnitures and better price. Made in Korea. Art and Furnitures. Visit us at San Luis Bugo, La Union, or contact us at 0915-117-0111. Art and Furnitures. May panlaban na ako sa pimple dahil sa araw-araw na pet malungwer pa ng Kati Alice. Say hi to a new confidence with Kati Alice. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/tjhomebuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-o-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Narito ang ilang tag-initipid tips na pwedeng gawin ng hindi nahihirapan at nananatiling komportable sa pang-araw-araw na pamumuhay. I-defrost ang ref kapag lampas na sa 1/4 pulgada ang yelo. I-check din mabuti ang pinto ng ref para masigurong hindi tumatagas ang lamig. Bawasan din na maggamit ng maraming ilaw. Linisin at tanggalin na lang dumi at alikabok sa mga bumbilya para mas maging maliwanag ang mga ito. Magtulungan tayong lahat sa mahusay na paggamit ng kuryente upang masigurong tuloy-tuloy na maihahatid ang kuryente saan man sa bansa. Isang paalala mula sa NGCP. Namimitig o masakit ang iyong kalamnan. May rayuma, arthritis o nahihilo. May stiff neck flatulence o masakit ang ulo. Sa Pauliniment, yung haway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Of our hearts, let
Ang pagnanakaw, pangangalakal at pagpili ng bahagi ng power transmission lines ay pinagbabawal ng batas. Bukod sa parusang 20 taon ng pagkakabilanggo at magmumulta ng 50,000 hanggang 100,000. Maaari itong magdulot ng inyong kamatayan kapag nakuryente ka. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Maligayang Miyerkules! Ito na nga, makakausap na natin ang ating guest at ang kanyang advokasya sa kultura at art naman, di ba, Shikikay? Yes, sining ang ginamit nilang plataforma para makatulong at para buksan isang fair dito sa Baguio City. So, we have with us Miss Sonia Oyam. Good morning, ma'am. Hello, ma'am. Good morning. Kumusta? Yes. Wow na wow. Naririnig niyo po ako? Good vibes na binibigay ni Ma'am Sonia para sa atin. Wow na wow. Ma'am Sonia, kamusta po kayo ngayong pandemya? At bilang artist, paano po tayo pinapakita yung ligaya, yung passion natin sa ating larangan? Well, madali lang yan. Kung gustong-gusto mong gawin ng isang bagay, hindi na effort para maipakita ang ganda ng iyong trabaho. Halimbawa na lang sa arts. Kung talagang ito ang passion mo, lalabas at lalabas yan. Yes, yun nga, tama yun. At nagkaroon po tayo ng avenue naman para mapakita ang ating mga produkto. Ano po itong craft fair na nabuo at kailan to nag-start, Mama Sonia? Ay, opo. Itong crafts fair nagsimula last week. Ito ay kumbaga joint effort ng Pasacalya Group of Artists at saka SM. Ginawa ng Pasacalya Group of Artists at saka SM itong event na to para matulungan ang mga kagaya kong artisans na mailabas ang aming mga produkto. At saka, at the same time, magkaroon na rin ng kaunting sale para naman may pandagdag sa ating panggastusin araw-araw. Yun ang aim ng crafts fair na ito, yung mabigyan ng platform o lugar para sa mga artist na maipakita ang kanilang mga produkto. Yes, Miss Sonia, and that is the prevailing mission of the craft fair. Ano naman yung vision ng craft fair, Miss Sonia? Ang vision talaga ng crafts fair ay yung magkaroon ng solid
o di kaya yung livelihood ang mga artist na hindi lang sa event kundi pang matagalan yung talagang pagbigay sa kanila ng source of income. Yun ang talagang vision ng crafts fair. Kaya nagkakaroon tayo ng crafts fair para magkaroon ng pag-asa ang mga artisans, ang mga crafters na magkaroon ng pagkakakitaan ngayong pandemya. Yes, so at napag-usapan na natin yung arts dito sa Cordillera. How does art play a vital role in culture dito sa ating lugar, Ma'am Sonia? Alam nyo naman siguro na ang Baguio ay naging creative city for crafts and folk arts noong October 31, 2017. Ito ang pinakaunang city na na-vested ng ganitong klaseng honor. Ngayon, sa pamamagitan ng ng achievement na to ng nasa arts community, napapakita sa buong mundo ang galing ng mga artist ng Baguio. Naman, tama, Miss Sonia, no? Dito ba sa Cordillera, Miss Sonia, is there a specific type of kind of arts na pinoproduce natin? Ma'am, madalas, Cordillera weave, tapos wood carvings, bamboo crafts, silver and metal crafts. Tapos yung traditional tattoo din. Pinopromote din yan ng Baguio. Meron din sa literary arts at saka cultural and performing arts. Gaya ng mga sumasayaw ng cultural dances natin dito sa Baguio. Yes, Ma'am Sonia. At itong event natin, balik natin sa craft fair, malaking aspeto, effect ito sa ating mga artisans dito sa Cordillera. At saan ito makikita at hanggang kailan pwedeng bisitahin ang craft fair na ginawa ninyo ng Pasacalye Group of Artists? Ay, makikita niyo po ako ngayong weekend dyan sa SM. Pwede po kayong pumunta dyan. Kung gusto nyong magpaturo ng crafts, macrame, beadworks, magkakaroon din kami ng ng on-the-spot painting. Kaya kung gusto nyong matuto, puntahan nyo lang kami sa Friday hanggang Sunday. Yun ang schedule namin for oras, Ma'am Sonia? nag-start po yan ng alas 10 hanggang hapon na po. Wow! May specific oras po ba yung per event? Kunyari, on the spot painting, may saktong oras po ba sa mga dito? Random lang po namin ginagawa yun doon. Actually, idinagdag na namin gawain yun doon para syempre, kung sino man ang interesado sa art, makapagturo man lang kami, makapag-mentor. Although hindi dapat yun kasama sa event, pero talagang ginagawa namin upang maka-inspire ng mga upcoming or budding artists. Yes. Wow. Ma'am Sonia, may mensahe po ba tayo sa pag-advocate din at ma-inspire natin yung mga aspiring na mga artists natin, mga batang artists na gusto pang matuto at maging tulad ninyo? Magkukwento ako ng kaunti, no? Yes, Ma'am Sonia. Nung late 90s kasi hanggang 2014, ang aim ko sa crafts is to survive. Magkaroon ng pagkain sa mesa, maibigay ang pangangailangan ng mga anak ko, being a single mother. Yun lang yung aim ko. Hindi ko in-aim na maging famous. Hindi ko in-aim na makilala. Ang mahalaga sa akin, mag-survive. Pang sarili lang. Pero nung tumanda ako, na-realize ko na dapat connected siya into something bigger. Dapat connected siya sa community. Dapat nakakatulong siya sa kapwa. Kaya, pag-isip-isip ko na gumawa ng mga ganitong events, nag-participate ako sa Pasacalye Group of Artists, tumulong ako sa mga kagaya kong artisans, upang magkaroon ng mas malalim na purpose ang paggawa ko ng arts. Naman. Talagang nakita natin yung ligaya dun sa passion na gustong ipakita ni Ma'am Sonia patungkol nga sa pagiging artisan, di ba, Ashikikay? Yes, and Miss Sonia, may tanong kami before ka namin magbigay pa ng ligaya sa mga car enjoyers natin for the rest of the day. Miss Sonia, kung ikaw ay gagawa ng isang sculpture that will represent your life journey, ano ang title ng sculpture na to? Oh, wow, mahirap yan. Ano nga ba?
pangarap ko pa lang na gawin ang siguro isang imahe ng owl na yari sa mga discarded wood. Gusto ko kasi ang owl nagsisimbolo ng knowledge. At ang gusto kong maipakita sa artist community, ang knowledge dapat i-free. Dapat ang pagtulong mo sa mga budding artist, pagturo mo sa kanya, hindi kailangang laging may bayad. Dapat binibigay mo ito ng pusa, buong puso. Kaya gusto kong gumawa ng owl. Wow. Malay nyo, makikita nyo yun someday. Oo, hihintayin namin yan, Ma'am Sonia, yung sculpture na yan, na symbolism ng ating knowledge na kung saan ipapahiwatig Yes, niya na libre. Dapat natin may bigay tumulong sa mga kababayan natin. Kaya nga. At nagbigay siya ng ligaya sa mga katulad niya ring artist. Miss Sonia, imbitahin natin muli ang ating mga ka-arrangers para sa craft fair na ito. Ay, dalawin niyo po kami sa SM. At may mga upcoming pa po kaming events gaya ng Mandeco Quito nitong November. Spearheaded by the Bachi. Kasama ang mga kasamahan natin na mga artist. Ito, medyo malaki ito kasi masasama. Ito na yung yearly na sineselebrate natin na Ibag-iw. Kaya wait for the announcement sa mga susunod pa naming gagawin. At ini-invite ko na rin po kayong sumali sa amin. Ano po kami, inclusive po kami. Gone are the days that artists here in Baguio are snubbed. Kaya, lapitan nyo lang po ako in particular, at magpakilala kayo kung may interest kayong matuto ng arts, magpakita ng inyong mga artworks. Welcome po kayo. Tutulungan namin kayo. Yes, Ma'am Sonia. At lalapitan namin kayo. See you around, Ma'am Sonia. Ngiti pa lang ay bumubungad na. Ma'am Sonia, gusto nating pasalamatan at pagbigay ng gratitude sa mga tumutulong sa inyo. Ay, ma'am. Ay, sir. Maraming salamat po sa inyo. Si Miss Shikaina, sa iyo, Papa P, Piolo Pascual ba? Tapos sa Morning Balitaktakan, thank you for inviting me po. Maraming salamat po sa grupo ko, Pasakalya Group of Artists. Nagkaroon po ako ng purpose ng dahil sa Pasakalya Group of Artists. Maraming salamat po sa artist community. Kasi sa artist community, dyan ko na-feel na natanggap ako sa isang community. Kaya, see you around! Yes, thank you very much. Dahil ito nga, sa nakita ninyo, sa naramdaman yung pagtanggap sa inyo sa isang community, nakita namin yung result, yung fire na gusto nyo na maibigay sa amin. At yung ngiti pa lang, yung pagiging passion nyo sa inyong arts, dun pa lang, ang ganda no, ripple effect, may tumanggap sa kanya at yung ginamit niyang sarili niyang skills para naman iba ang tumanggap dito. Yun nga, partner. And what really stick out to me is that she said that arts is inclusive. And we have been rearing for that for a long time. Miss Sonia, again, maraming salamat po. Wow! Salamat din po. Yes, yan ang ating guest ngayon na nagbigay ng ligaya sa ating mga puso at mga inspiring stories nila, Shikikay. Yes, galak sa puso talaga, partner. And syempre, nakikita mo sa mata nila na innate, gusto talaga nila yung mapaligaya ang ibang tao. Kaya partner, syempre tatapusin natin to with our quote of the day. At ang sabi ay, joy is the most magnetic force in the universe. Wow. Wow, gusto talaga, ko yun, oo naman. Talaga, i-magnet niya talaga yung, kunyari malungkot ka, tas nakita mo yung joy sa iba, talagang akala mo mahawa ka dun sa vibes na yon, di ba, Shikaina? Yes, partner. Kaya tayo, di ba, yung ligaya natin, ligaya mo, nakikita kong maligaya ka sa ginagawa mo, it also makes me maligaya. And syempre, ang buong mga nanonood sa atin that nagko-comment at maligayang nakikita tayo, binabati tayo ng good morning, isang bagay na nakakapagpaligaya sa atin, no, partner? Oo. Syempre. At ito nga, bati-bati naman tayo bago tayo. Pasadahan na natin bago tayo magtapos sa ating programa. Narito pa rin si Brenda Tulyok Baldoza, Merly Season Agbayani, Cory Javier Tolentino ng Pinigeo. Sabi niya, blessed Wednesday everyone. Hello po. At sa panahon ko to, maraming salamat sa suporta. At yan, si Rain Gayaw, maraming salamat. Good morning. Yes, and for those that are watching us through channel 11 and 13, our social media platforms, maraming salamat din. Yes, kay Lola Lourdes, Lolo Guding, Delia,
Roldan, Marilo, hello po sa inyo lahat. Padayon at keep smiling at stay healthy. Yes, kayo ang nagbibigay ligaya sa amin mga Car Rangers tuwing agahan. Siyempre, Shakika, kakulitan at kakwentuhan nyo. At si Papa P ang magpapatuloy sa inyo ng mga Arrancadas Tours dito sa Cordillera, Luzon, buong Pilipinas at buong mundo. Yes naman, ito ang tambalang sagad ang good vibes. Oo. Yes. Dahil ito pa rin ang tambalang nag-uumapaw ang good vibes, tambalang Sipaw ng Morning Balitaktakan.